Ang binalas. Tolo. Yung magawa ko to buwan mo ganyan dito. Kumuli ka na! Daddy Page! Sino nga yung God? Tinarawa ko na kilig sa Gol. Yung Alin pa dyan. Matay niyo. Ito. Hintayin mo ta. Mel. Ipa-firm yo. Yan. Dito bawas na. Sige na. Ang flashbang ninyo pasakto nito ay Nanaman ko kay ni ako na ako ni Bert. Bulbul. Kaya mo pahilingan ka dyan ng sarang tigol. Tawin yung saro. Kurama. Sa buti-buti. Sige na, matrapasan. Yan. Nakalibin na naman akong ngayon. Pumapag-ibig ng bukan. Mabakalan si Jerry kung agree ako gari. Ako wala sa Kyubi. Pili siya ito matrade. Wala mo boy. Tapos ba? Ay, nalitrade. Mas pakit na ito. Nga nito, hindi na. Puta, duwang yaw, hindi sabi? Pwede ka na, Peng. Ika ka, Yo, wala ko lang tayo. Smoke. Kasi yung yun, wala naman sinaga to. Ali dyan, baba. Nakaya ko? Pero nakaya ko na masira. Nakaya ko siya. Bakit kanya? Bulbulo pa yan, hair. Suwar sa kuya. Di na, B. Kuya no, arugod mo. Bay mati mag-spili. Oy, tabang niyo. Barawaso na inyo. Dua, pareho barag. Digdi, super digdi.
Yan. Basta yun, sorry. Kaplanta ko ha. Ba't tayo? United. Ito. Ano pa? Road. Ang adog. Iba ba? Namin, ay, din, kapala na ako, ano. Ito. This one. Okay, baba. Tawa ka na yan, Ray. Business kami. Naglipat lang ako, di ko lang pamakalo lang ang mga kampo. Marang ba? Maski mag-ano pa, issue. May mga rang Bulbul. Bulbul ani. Maski 140 Ay, na-start na ano. Ano nga Dahil magiging naiinit, ano. Kami, ano. Tapos kapunyari ang place. Bulbul mo bahala ba? Kaya yung kamunin ako mag-review yung Bulbul mo init mahalo. Sa salubukan. So, payo ako mag-ibayon. Wala po, atas pa yung flow. Dapat pinakal. Utang ina mo na ako yung gagawat ng upuan. Ano din? Sila. Shit, no problem. Ako, subunin na sa likod na ayaw. Ang inakulot kang kopi. Sige ko, libang-liba ka lang. Gawin na ito pa. Nice one. Choice. Sige ito. Ikaw sa Ano man daw ako dito? Paba ka pa, mas to. Bilang, harap lang ito. Harap lang ito kami. Nasap na. Nanailip ko sa ano ba? May gilid mo rin, ang bulit ko ito, may konti. Bigyan sa gilid, ha? May gilid. Wanda! Let's go, let's go. Iba pa sa ro, iba pa. Wanda, two down! Woo! One more. Uy, Lord, ang tama ka dyan. Uy, na, baba! Woo! Ubos! Ang ina nyo. Ibos po pa sa Lul. mga visit ninyo. Wala mo talagang pamas. One more. Wala mo sa pamas na nagagamit. Oo, ito. Sipor na. Di mo gimit tawag, sumali kita tawag. Marina sa bakat ko. Ito. Siya naka-stay pa si Lodi. Wanda! Sipor rin. Ay, putang ina mo, nakasakit na pala. Nag-stay pero hindi na kaya. Sniper na Isa pala. na, mamaya, isa na. Ha? May smoke, may flash ba ka dyan? Dito, chika. Oo. Come on. Subukan ko dyan, no? Oh, one down! Oh, ano na? Tara. Putang ina. Nice one! Sarap na. Oh, wala ka makaipan niya.
ang likod. Yan. Makayap. Paruto na nga, ayun. Hindi ka magiging. Barawaso na ito. Marami ang sa sisipo. Karayo, kaya nga yun. Yung pinitikot. Sabi ko, pabipirmi. May gilid, pre. Lagay ng gilid sa may gilid. Yun o. Nakatakas ko yung sungay. Ano mo, ang ginagod sa'yo. One down. Nagtatabling pa yun. Plant to, plant. Una. Shot. Ting-ting. Ting-ting-tang pa. Two down. Ting-tang-tang. Ting-ting-tang. Tang. Ting-ting-ting-ting-ting. Nice one. Woo! Easy peasy. Easy-peasy. Punta ko sa miss Oh, niyo. walo na sana. Ay, walo. Hindi kita, May. Bikaw nga ako eh. Bi. Motor nun, libang nga dyan sa iya. Hindi ka magpagandaan. Hindi kita top sa pamid to. Hindi kita top. All iya na. Nasa kagapo sa eh. All iya. Sige, libang ka sana. Likodan na. Likodan mo yung likodan. Ayun, sige na likodan ko. Yeah, nice one. Sige. Ayaw, di bisa. Bulsa. Utang inang naka-ano. Sige, yan o. Nice one! Pagmali kayo tagbo. Nice one. Tayo pa naka-ano pa lang. Baby. Sige, baby. Sige to. Pabi na to. Sige na. Wala takot na no. Sige to. Rasya na to. Yung legs na ka-sniper sa business na. Sige. Tigliban mo to. Sige to. Dali. Ayun eh. Punta na likod ako. Ano? Naigo ako nga. Sayang. Parang na nila. Dito ko. Biscuit na kangadog. Ayun pa ko may. Yun. Biscuit na kangadog. May mara na daw. Uy, ako. Kanya mara. Nagkalay na lang. Nagkalay yan ang ganay na. Parang may kita ang duwa to. Sige, bigyan ka. Oy, napakalan si kasi kanya ka. Yan o. Masanay na. Denay ko yan. Pag ano to, pag nagpasok ito dito sa may entrance yung daan. Denay ko. Ito, kain ka na! Nabangod ako. Puta nga, sige, marawasan! Sound. Sige, may sarap ka! Sa gilid! Tulo! Maros na kayo Ano? mamang Sige na. Hussein. Sige na, sahog, nakapusit mo. Sige na, sa mid. Pamidaan. Planted sabay kay sa A. Pay. Sige. Sige, legan paralo. Kada mo gusto ng push. Hussein. Dahil na, sige na, aram na. Yan na ba? Dalaga. Yun ang gabi, yan ang wig. Parang kasi ng babae. Siyempre, may click. Oh, pila mo nga to. Ito nga yun. Yun na to. Yo. Wala lang nito. Dalawa kasi babae. Joe versus Lindsay. Bawa 74. So, ROB. Gamit sa tolo sa ano? O di ba, Gamit sa pamas ko. tulog? Sa mirror mo. May maano. Ano ba sinabayan ito? Video. Yan, may kajimora. Ganito mag-garami na. Igual yung mag-realize at pinaguan. Di ba na nga yung purple may tatago? Di na kami tinatapos mura eh. Inapday pa ipakitang gila sa day. All Bakit kita. ba kayo regalo? LB. Kaya lang dyan mo. Ikaw sa nakano. Kaya na, nakawakan. Ay, nandiyan mo tulog. Ay my God. Nakagid mo. Dinaga. Nagilid rin ako. Wala. Uli ngira kain botol na. Di ba mag-graray?
Be, ano ka tulos to, Pia? Hindi ka tulos sa may abangan, baga? May sniper, ha? Hindi ka tulos sa may ako na. Ay, nabuto ko nga. Pag-ibig, yan din ka mo. Buto to! Nice one. Isa araw! Pag una ka na blind ako, gagi ka ba? Visit nyo na rin! May flash ba ka na to? Wala mabuka! Kaya pina. Wala ko ako isa. Dito, kaman dito, sige. Kaya ka nito na ba kami mag-ino? Sige, sige, ganis mo man. Sige, sa likod. Hindi na ako pinapustik layo. Kasi na dyan, Tapos ako, sumunod na taguang. Hindi ka may ako kailan dyan sa mis... Ano, sige. Ay, sa ngayon. Dili natin ano. Ito ka dyan. Sinantin ako din sa ganyan na magusto. Diwa ka na. Tulo. Duwag! Matutuwa ka sa dyan sa ro. Hindi ka matawag. Sige, isa na. Atras. Tago sa may ano. Tangke. Tago sa may tangke. Sa bisay. Kita ka niya buton mo. Patay sa bangbuwi. Hindi ka lang nagpuputak na. Di na mag-fiction na ano ang balita ka daw sa ayun, duman sa may water mga pagkakakit. May water. Gandang pwede. Water ang ibig. Tupe, pasiblado ka, Tupe. Ganun pa gabi. Ay, kamuyan Hindi na ako. Hindi, sa likod mo. Hindi ka na turno, hindi ka na turno. Papa? Ang tutukan sa may baba, baga? Uy, sa likod mo kami sa gilid. Ikaw. Makakuta ka na naman ako dito. Nasa anuan? Nasa iyan, turno naman sa balyo. Ikinig turno sa balyo yan. Hindi, magkamit naman sila nakaduman. Ayun daw. Uli! Yung yun sa basi ko Ay, yun pagkalo na. na pa ako, di raw patch. Padala sa may ano? Hindi Yung ka eight. na rin Hindi ka na. Hindi ko na natikita. Sige na, turno lagi. Pawala to siya ko. Oo, badil. Umayo. Nagpuli ko. Ano, di sabay ang ano? Putik. Sumatutuwa. Juan. Barok sa Gordila. Bisay. Dadala, daw na kapatid niya rin. Ha? Daw na kapatid niya. Kung mo dos, ang boy ni Kutulo. Pero, Ay, na to. Ay, diligyan sa akin sa bridge to. Hindi pa nandito sa mga tao. yes, score. Laga. May sabon ka pa. Sikat to. Yung ang kiss lang ako nga. Ipso. Chu! Di ka mag-shipme? Wala to sa Hindi kinakasin mo. Yung kay Butol mo. Uy! Duwang ngayon, may pagkain. Nasa mid pa. Sa royal, sa base mo ba? Tama. Ito na. Ay, gamit ka nga. Sige, gamit ka nga yung pang ano.
Bali, daw palubis kita nga. Sa may luto. Mararama. Yun yung badi. May baso pa. Yan, no? Ayan. Hindi isa ka ro. Maria. Daman. Maria. Maria. Pat, sila, abad yan. Marawas na ito eh. Oy, pakatuloy din siya. Hindi ka mawas na na. Hindi ka nagpawalit na. Abad mo na bulit. Hindi mo na nakakagi. Kuya, maling mo. Teka, iparibo. Wala, ikipibuli mo man sana. Alright. Yan naman ang dira sa Hindi ako dyan. Putang ina din na, ikaw hayop. Visit! Wala po ninipin. Eh, pagkakami ko sa credit to, harm pang bayo ah. Ikaw, Ay, nagmais mo. Alam ko nga, pati nila tulos. Maria. Yan, tumambal. Iol. Ay, ano, Maria. Yaw niya pa sa ano. Ay, na nga yun. Yan, nag-ulo dyan. Nabigyan ko. Nasa bito. Sabi na. Karila ka mo bito, Luz. Oh, daw. Oh, marinaw. Ay, hindi, marinaw. Hindi, Utang ina nga yun. Bago ko yan. Hindi na, malait ka, matik ka pa. Oh, dali na. Dali. Hindi na. Sino? Layman, iyo kaya ba? Boom. Ano ito? Kinilo ba? Sige mo pa. Bibi, ang titignan mo. Daw na, bawas. 58. Sige. Daw di sa may class. Putang ina. Lamang. Ayaw may gumba na, hindi pa nga ito nabawasan. Isisinig mo yan.
Ganit pa siya. Paisip-isip ko yung titi. Bibis-isip ko yung titi. Iya. Di ba mag-alag? Nakatawa ko si titi ka din. Nakatawa din. Sino nakatukaw tapos nag-alap nila yung titi. Di ba? Isip ko na dito ako si Ray. Si Ray. Sabi na lang yung titi. Basta ka lang na yung pinagul ba ganyan? Nitidis ko. Nag-ray si Rida. Ano, mayroon ka mo, mayroon. Pinag-ray ni Sapol ko ba? Niya, Kanya naman talaga. Dati nga, garo-gano ako na garo-gano ako. Ano ba? Yun, did you know may tattoo? Tanggustay. Tanggustay. Wala daw. Minut na ako. Ha? Ang sabi ko nga gusto. Jay! Yung talaga. Nakakarunok sa jeep eh. Nakakarunok sa jeep eh. Ano? Bakit ba? Oh, mas bago pa doon. Next pa siya nabayad na video. Titikip ba? Bubong sa'yo! Ano? Ano? Alba? Say! Pagod ko di. Ay, yun, so ilit lang kayo? Ano yung ilit? Ilit. Number 3 ko. So, hindi ka tiyo. Ano, Charles Bonus? Dahil na may kanin. Sabi 39. Oh, ayan. Ano? Iyo. Tama mo yung damot ko. Di mo nititik. Wow. Kung saan wala ang buwang pa din na Okay na daw, okay? Okay lang kasi. Saan ka ba? Bayan ang platform. Iban mo ako. Alert na lang ako. Ito pa nga nakalimutan ko. Sino na yun? Baka Dahil ba, ako yung gamit na Facebook naman ako nagtatara. Ilang ganyan na? Tungkol mo. ito mo nga like ka na siya digdimin. Ako mo pala may kusang pang. Ano? Iyo? Iyo. Arigato, Cinco. Arigato. May next day. Kawan tak abay tingali kita pakon mo sa pangako. Ano? Ang sinapa ko, kasawin ko muli ka. Kawan tak ay bay. Ang sinapa ko po, di ba? Dito na po. Dito na po. Pati dito tinaraman sinaman ko ang bima ko ito. Oh, sorry.
nga kinig-kinig ang dapa ako. Oo, nagpag din ako, kumahura. Nakasag ako idog ako, nakasag ako idog. Putang bilang ko idog, kapil na ako kayo. Pero gano'n ba ito naman? Kasi ako nga, yung kaya naman, Pagkahanap ako, maganda pag akong tulo. Maganda yung siya ng ito niya. Maganda na akong tulo. Ano, kalipapo ko. Uy! Ito. Maganda pag akong Kasi sabi niyo po, dumugod na kalaman. Kasi sabi niyo po, parang may namagay ko sa sabay niya. Iban, ang rambog na. Wala mo, hindi ko magparko. Si Ivan baga. Mura mo pa po. Mura gitu. Pero, ang Yung yung musikan nila mga sa mga kasaya. Ay, pa rin mo na. Oo, may pa rin mo nila. Magpura kayo. Napakaibahala ka na eh. May pa rin lumwa ka. Masumat. Kaya mo sila. Mula na kayo, pero mula. Sa mo, nalabang. Ang surong yun. Ayun. Laging kami nung nakakaya. Okay, kandua. Kandua si mo to, patuloy si Fidelmen, makapatak ko. Sorry. Sinuntok ko yung tekang mga pinapakawan, nagtatagyan, yung pamulay-mulay na itang tayo ko ba ito na video, pag ano ko ba sa gilid? Makikita ko sa ito ko ba? Ito ko ba? Nag-ibibig na po ka. Tama na. Makanan ko, para sa ay mga gaya, makinig sa trabaho sa mga ibig sa sabi ka, ay isang natin marinig ka man nakaan, di para ko nga. Dali na. Ito na to. Para makyawa. Kung kami lipak lahat na sa sapak, kami linakaano ko. Ay mga gusto, para nagigilin, kami magkakawa sa mga. Para yun. Nawata. Ibig ko ang sa Pinakatar. Pinakatar. Ano kaya pangalan ko? Ano pangalan ko?
ka nalito ka na. Grabe yan. Ay, pinagin ko na ako nga. Malay ko. Ang sabi kita pangarap mo kay Dave. Pangarap mo. Hindi ka na. Kulang ba? Ano yan? Ha? Wala. Tira ba? Pero ito na ako. Alright, kamu kulo, kapan? Are you sure? Hindi rin pangagi. Wala nga. Wala pangalo. Ano mga ka? Ako, dua, tatlo. Ano ba nga? Yung natimura ka na ba ito? Pawala ka kaya ako. Hindi nagpigil. Hindi nagpigil.
Ano kalaban? Ano yung mga pangarap na ito? Good. G-O-G. Ano ba nakalaban ng apa yung mo? Si pinakauntahan, super na ang ano. Uli. Very good. Ay, papalili. Ano rin, si Star. Star ata na. Ano naman si Star? Star. Ah, uli. Oh, Star. Ako, Star sa lahat. Babae yung Star pala. Star sa lahat. Oo, may baga. Ang nagamay pa ako ay. Ang ito, ang pinaka-ay. Ay, ito, tuhod. Ang mayat ka, GP. Ito, kayo ito. Kaya mamaya, tumilipsin. Yun ang Star. Okay, kaya ako na natin. Ah, so kulay yellow pa? Ito pa, sabi mo Star. Ang yellow. Yellow na, taka-star na lang ko lang yellow. Ang ano, nakaka. Yung nga, dito naka-yellow. Yun yung X1. Projected to pag. Okay ba? Euro, nilagiriro ko. Ano? Ano? Nakadako. Ako, ano? Ano?
man ako nagpansin pa. No, sorry, ako po. Kaya pa, maganda na nga. Okay na sila, oh. Ay, wala naman yung sudan. Wala. Sabi mo na mo. Dali, no, no. No. Ano? Cheater, tama! Oh, down! Woo! Fine! Down, pass! Cheater! Cheater, ba't naglayog? Sabi na, cheater. Imposible niya ako ito kung pagpapagketo. Cheater pa, dahil ko rin yun, hindi ba galing ba? Hindi, luminayog siya, sorry pa rin ba yun? Ano? Wala nang armor. Ha? Kung nagkuha, hindi nagkuha Kane. Iwa ang Kane, ba? Grabe mo yaw na ko sa likod na ito. Bala. Ay, iyo pa rin. May gatay ka. Yung lahat tadi ba? Ano ni Saro pa to? Oh my God. Check ni pa ano pa ka mga layan o lay pas ako ay makakuha ba ko ay ba ito pa ko ay yung pagkat ay ako para pero ba sala ito yung tira ko si Anes Skinny si Skinny Pat Skinny Uno nakamas yun lang ha?
kalaban na hayop. Ako, barasis ba? Wala ka lang ito. Iman, madala ka na. Ayun mo, tuyo. Parang mabig na pang malakitan. Pang kontra sa skinny. Baka rin ganito yung ako. Ako na, mga igbo Grupin na na. lang tugon mo. Pat, gusto mo mabakal kitang so ano, as 5 na straight na ano, so patrap mag shotgun. Or pag ito, Hindi ano ako, bro. ilagay si skinny sa roof. Man. Skinny ganun. Ano pa man? No, may magkatapat talaga ako yun. Nag-grip na. May sarap pa. Relima na. Liban. Ha? Si may pass pa kay. Ha? May pass. Naman. So relima na nga. Kung saan ako nagbinat na ura ng kalaban. Takot ang galang. Naura ng Git kalaban. good. Git good. Uy, gusto pa matulog. Hindi ka pa. Git good. Git good. Ikaw ito? Wala ka lang ikot. Ayun ako. Hunyo! Ay. Uli ang Kung ngayon na uli. matangayop ka, hindi ka ba sila pala? Sainan. Uli lang kita pala. Uli da ka ngayon. Uli na ito na kumain ng uli. Nasa job, sa bago. Huwag na to sa'yo. Meron na natira. Huwag ba ganito mo? Gusto ko na dito. Ako, ulit ako, Ivan. Ha? Oo. Get ready. Keep Yes. Pirang pat. Rosa. Asa mo ba yung sa kalaban? Ay na. Ay. Pusirami. Tagulong mo muna kayo. Kami nakamakro. Maring kayo si Martala nakamakro. Ako na iwan. Gusto ko daw ginabam. Kasi talis kasi ako. Hindi mo pala. Pang ano ito? Ano ito? Stop. Ay yun. Stop ito. Wala na ba? Nag-relackout na. Oh, ito. Uy, na, kalaban. Pinalingayin ko rin. Dali. Was. Higay kayo, man. Utang nilalan. Ay! Armor. Higay kayo mo rin. Ah, man. Erika. Si Tubihan. Kanayot na yun. Ate, ugutom na lang kung hayop. Hayop na ba? Iugot mo na kikutok na seryoso sa pandok ng hayop ta. Kaya palaban. Yes. Ito na nilabot ko. Sinunod ko naman din Ito na nilabot. Yay! Oh my God. Ay, tabang pala, no? Ka. Tabang daw na ako kayo. Para kaya nga. Mama, gagating ko. Para kaya nga ismada. Ganito ko. Supin ko na ako. Ano ba? Tuk! Puto na po ito. Download ka ba? Nila. Ma'am, wala ka. 30. Try mo mag-carry. May Kaya, ka. kaya. Masada ko nun ako. 33. Tangayop. Naku, ano pala yung palaban? Cheater ang ayop na yung sabi mo. Shoot ako na. Sabi mo nga totoo nito pa, cheater mo sa napalan. Puta, mag-loot ako. Ala! Ala, dinaklik! Ala, dinaklik! Madila. Ala! So, puta kasi na ko lang sa times ay ano, Ala! Ano ba? ano lang sa iPad.
Dum-dum daw ako. Sili Ano? na kayo. Computer 2 connection lost. Wala na orang. Yo, karalaban o. Sushi, tir. Laya-laya. Ano ni? Nag-random na. Yung ko na. Orang. Punta na orang. Mahal. Susim pa. Tura na. Yun ang mga kasama. Kung saan na, Tabo. Power Rangers ako pa to. Power Rangers! Power Rangers! Yee! Nag-run, naligibrad sila ba ito? Restart mo na kali. Ay, parang mo. Nasa mo? Okay, ma. Restart na naman to. 13. Ini. Good evening. Restart na naman to. Hindi mo na set mo to. Nakuha na ako. Hindi pa ito patunyo. Kalaban ng taon. Sini. Sino kasi bang Alvin? Hindi mo na nagagana. Ayaw mo na. Nauli na ba ito sa puno to? Ha? Di ba nadaas na yun? Tuwagong nila. Sige, tuwagong nila. Sino? Nako. Ayaw. Ada. Kailangan mo pa. Ayaw. Ilang mo? Takang hayop ka. Hindi din ang bay. Hindi, uwi na nagot sa yung Hindi ako maano. ayaw daw. Computer 2 connected. Computer 2 Hindi ka naman, hindi pa to. Hello? What you're doing, kabron? Hindi. Yun ang balil. Ay, puta nga, ito lang pa. Pag nasa tutok ako yun. Wala kita sa kain na, doon tayo dapat. Pare na! Stamp na ngayip na yun. Stamp! Hayop ka! Stamp na. Nasa tutok ako yan. Say mo na! Say mo na! Yan! Scar, Alex, Scar. Score! Score! Dapat na pumasok. Huli si Ken! Score! Score! Takot na akong masugatan. Alright, isinahon. Nagalit. Huli na pa to. Huli na bibipas na. Ay, bypass na. Bito na pa. Pre. Ba't ka magkakamaling pumunot? Ba't mo ako ni-stamp? Sorry, sabi mo, sorry. Saka mo, hayop ka mo. Siya, ano? Ginadan pa to. Ay niyo. Ay, listas na ano.
Puta nito. Peter! Patry ka, ayup ka! Kay Bliss ito! Peter! Magaling mo! Halika! Yung... Kaya ba ka? Maria, tapos sa umaga. Sa tikman yan. Uy, parot! Yung babago! Peter! Sige, tulak pa. Ay na! Sige, tulak. Punta ka. Punta ka. Punta nga yung ganay ko ay ko. Tratang ko ikaw. Punta ka. Ay na. Yun na. 1, 2, 3. Nawara. Bakal daw may... Ayun yung palmera, trot ako nga. Hindi ko gamit to. Busy. Anak, bakal ako ito. Sige na pa, kaya ako nung... Ay, Nino! Nino! Nagano ko? Una po yan. Tulog na. Tirang ko lang. Yes. Isang ini? Ina mo, higop ang buhay mo dito par. Higop ang buhay mo par. Dawa, bagay ako magbanso. Kaya ka nga yung karunong. Unyo, panrono, patriko. Pasabata rin kayo kung nakakorblock so. Ang hindi na yung matas. Ayos na ninyo. Diba? Nililit ka po sa Emoreo. Na, cut, ayos na. Ayos na. Please, sir! Tama dito yung ano, nagigigyan. Dito naman. Ikaw, mapolis ako. Buka. Buka. Ya, masih alam mo. Wala na siya mo. Iyo kayo. Ya. Ayop ka! Hoy, ayop ka pa to. Timang na siya no. Dapat lang ulit. Barot, akin nakangayop na ni Patrito. Ayop ka. Hindi mo pagkakiyan na ayop ka. Yan na mag-storm. Barot, uni-obstar, tikaram ko sa iyo. Uni-o kalaban na dito, pisunugan mo na pagka-ay ng kalaban mo to. Ay ka to. Dala na, maayos ka. Ay ka. Uni na, iskaro. Scar. Takot na ako masugatan. Peso kalaban na picture pero. Pat, yaw na sa ano? Yaw na sa... Kalaban na cheater. Suskar pa. Ay, tupi. Yaw na sa pa-BB. Finish yan! Motherfucking finish!
Congratulations. Dapat na ako masugatan. Di ka pa sa ilo. Kailangan ni kanino. Di ka pa sa ilo. Pagtulog. Ada. Ano? Ano dyan? Di ka pa sa ilo. Di ka pa sa ilo. Hoy, Uy, pagtuloy yun. Ano yun ate? Ang ginagawa. tinabangan ako ni Bibi pa. Kaya siya ito lang. Binabis ka. Ang ginagawa. Binaliktad. Ang ginagawa. Ang ginagawa. Ang ginagawa. Ang ginagawa. Iko! Marit. Ginagano? Araw nila ano? Hindi ko na pala sa TV na sarong! Ano pa kayo nasa Bibi? Ito pala yung gabi. Nasa Bibi yan? Tupi? Tao. Nasa Bibi Tupi? Ito na sila ako. Tao. Sa'yo na laog. Tao. Bibi? Binagkatakan mga pumarain. Uy, sa TV kami. Tao. Nasa puto na akong hayop ba? Tao. Bangga. Agila. Si Bibi. Tao. Makulit yung dali sa atin. Agila. Tao. Ito nga yun. Ito na ako. Ay, agila, agila. I mean, Tao. Mrs. Caro. ay. Tao. Tao. Ito may sakpa. Agila. Tamang na. Tao. Matuwa yung Pilipinas. Siapa to? Iba, hindi ko man yan si Scar. Yung pating. Nakamiss ko si Scott. Itong height Eh, manok si Scar. Sarap pa. Yan na. Oh! Utang. Tala. Nagmarit na lang tayo. Down! Nangarap ka. Wilaw sa roon. Sa malapit, sa malapit. Lamang. Hey! Oh, sarada mo dahil naman sa bintana. Yo. Ikaw, kurang na to. Yan na. Sila kung ba di Oh, love. ginawa ng Scar. Scar ito? Ano? Ay, skinny na. Lahat na score. Mino, hindi mo langgad. Kasi hindi nakamas. Si Scar Pat, nakaano na, naka-skinny. Yung story mo, skin na nakarapin. Hindi nakamas. Puto na si Scar, naka-skinny Pat. Ito na, kapangan na niya ano. Pakina, kailan ka pa ito na, pinakain ni ba? Pat, Oh! Ay, Gino. pinakain ni ba? Mino, Wala. ano naman dito? Ano na? Uni-uni. Nandiyan ba? Sorry, pang-counter dyan. Balik na hayop ka na eh. Matapik ko nga yun. Utang ina nga, ayop na ma. Utang ko si ba? Ay na. Ay na ba?
Doon ba? Eh! Pamatay ako si Bam. Sukaya! Puta, nag-libre ako nga. Nakakawag ko. Ulit din nga. Tama niyo. Ay, oo. Kasi mo pinagtuto. Manalaw. Siyempre nakulong ka mo. Tumbi ako. Dali mo tutok ka. Ay, oo. Putang turo na hayop. Naka-play! Ay, naka-play sus ano, nag-ano sa may ito. Hindi daw kami nabam. Huli kami, ikalwagan sa may ano. Ang labi. Sila. Eh, dahil naman, gusto naka-ikalwagan mo sana kami. Ano na ako? Uy, uy! Ang ina nakabulit ka. No? Uy, yun yun! Ang inang balan. Dali na ako. Paan? Tama niyo. Ang inang balan na nagkakangayo. Sus, pagmagtuloan mo. Muna si Sal. Ay, Dali mo na kayo. guys! Sal ka kaya. Ito ko, Carlo. Ay! Pukot mo nga yun ka. Pukot mo? Uwi na pala, no? Parang turbay. Kagad na akong turangkad ko na. Ako lang ah. Uy, sis Karo! Dali ka. Dali ka. Oo! Kadigtiyang dyan. Ito mo tugadan. Kayo. Gadang swipe si ano? Wrong. So, Scar, kayo ng ano, kurat rat. Wrong. Ang punteriya kay ito yun si Bam, Pat. Si Bam, batiin mo si Bam, pero madulong ka kay Bam. Mabateri ka ngayon si ano. Ay, tig punteriya si Bam, si Scar. Ilan mo, di ako nagimali. Ano naman, tig-inot si Bam. Sabi sa diyo, ang Ulis pangalan. ako. Ulis ako. Ay na. Gago. Ay, putang ina mo. Ba't pa nanduman? Ang ina sa akin. Kapit pa din. Maluling ko to, sa rumbala naman sa nito. Skin kayo sa biso ko. Pero kita mo ramang kombinasyon na ito pa, mawara. Yo eh, kombinasyon. Ayun, skin ka na. Mura ko ka. Ano ko ito? Oo. Bunyo. Hi. Baka lang ditipod so. Bunyo. Baka lang May ditipod. malahayop ka. Hi na. Ulis ako. Sa likutan. Taka. Hi. Ang neto sa hi. Baka dito ako mali sa puso. Pinakain na ba ko? Wala. Armor pa. Badan ka pa nga. Ulis ang murad. Puta ka malahayop ka.
Ari ko ba? Wala na kung ayot ka bilang mo ako. Hindi mo ko nga. Una solido. Nandito na pa. Sige, batil-batil. Utang ina mo. Durog na ba? Ang ginawa mo eh. Boy, ito. Kaya mo ba? Sugot. Ayun ka. Iba na yan. Oh. Ako na kumayos ka. Hala! Hello po. Hindi ko na Sino po kayo? Sino din? Kuya. Yan ka kuya. Yan, gusto yung Sige yan. Okay, that's yan. Bisa ako. Lagyan kita nangas. Wow. Lumot ang kaya. Sila na isa ro. Sige. Hey!
Bakit ako na? Tawag kayo. Wala ako kayo niya, ano tayo ni? Be, saan mo na, be? Kukulog ba niya yung pitik? Utang ayip na hindi pa ako ba na ikaibang Ay, hindi nakulog pwede. ka random na ayip pa ibang. Boy! Aba, no? What? Bro? Dua? Ah, ganyan. Ilang. Ilang eh. Mga Dahil ako dahil. Yan, mga yan. Kulog ba? Ayaw. Yan ko tao. Mati sa skill namin ko kayo, Mape. Ay, na. Iwan na lang. Skill ko kayo, man. Hindi mo, binili lang ako. Dinan niya ako, mata, dinan mo kayo itong babae mo. Iso, Tena. Yan ko tatalagan na. Ako yung nabisi ka na. Uy, putang ina mo. Sino? Ay na, ay na, ay na. Ay na, ay na. Ulit na, tingala ko, di namin Putang ina ako, tigbanin na ako. Ay, dapat ako, Lord. Di namin makamaklo kayo. Para mo. Di namin makamaklo, di namin makabuse. Sige na, huwag mo kayo talaga. Ay, pa-permanent yun, beso. Hindi na kayo. Go. Ganon. Skinny ka naman. Ako tayo natawan yun si Topi. Naglayog si Bob. Nabungko kayo itong Scar. Kaya. Kaya ba? Sabi niya itong Scar pa? Ay, Scar pa dito.
Tinaigo. Hindi mo maliswa ako. Paano ka realize ko yun? May tiktik na lang para sa iyo. Uli ka nun ako. Ano? Nagimik ka sa... Ano? Tiktik ko mo! Bobo! Opo! Lalbad ka parang kung paano Ano may nararamdaman sa kanya na din? Ano daw na? Ha? Ano daw na? Abangan mo. Abangan mo rin kasi kung Nakakuha. hindi nito makabahan sa kuya. Dahil hindi ko Nakakuha ang ano? Oh, maiyak ko. Yun, yung Ang pagkako. ina. Down ako. Tasarong pa yung hayop ka. Sa duputan nakabuhi. Ikaw sa taas. Kabuhi sa hayop. Sayang. Ano kung kasi dyan o? Matas ako. Ako nalibenta na ako. Lagi mo na yung kurma. Oh, Mino. Mino. Saan? Mino, palagay mo ang Ay, tao. kaya ang pala dahil nakakalalo. Mino, taro. Pwede na sa kuya, H! H naman sa ako dyan, oh. Lahat ng mabang ako taro. Kuwangit man. Ha? Kuwangit man. Wala Yung siya siya. taro. Sorry, yung hindi siya man. Oh, pagka lang namin eh. Marami! Yung nakuha mo naman ng man. Ako lang mabang. Abuser versus sa bakong kakaroy. Pinaway na kamuha yung kabukuhan eh. Kabukuhan na ako kayo ni. Utang inang may nagbabadil kay asa ko nga ayop ko. Pwede sa kumanda. Ba't? Ano kami? Ikaw ka magawa. Daon kami ni Pam. Puta kayang hayop na side itong nakabo dyan. Ganda na daw, Pat. Basta side, nakabod. Basta ang pangalan niya may side. Alam mo siya pangalan. Ano eh? Puta, dinunok ang hayop. Ano? Nakarakon ka, kasi nakaibet. Huling say the gods. Hallelujah ang hayop niya. Say this gods. I said it's good. Naguna na hayop lang. Puta, ganda na kita itong hayop. Oo, ayos na. Hindi kayo nakasumbihan. Basta yung masanang pagkakarga ko. Putang hayop na. Dinunok ang hayop. Sabi ko niya ako sa... Uy, si Scarlett Siya eh. Uy, yung si Bam. Teka, hindi ka Uli yung kamay, kamay store. Uli na. Doon kami ginakay, ayupan. Fuck you, bro! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Teka, Ayan, ako. Nakabulot ako. ayun ka dalo. Doon mo na, ikaw pa nga yung karamigirin. Nadayo kung kaya. Bago pa rin ni Mel. Kung makakot ako na nga yung 20 days, 20. Hoy! Ganun kilo. Kakawa mo na sa Rocky ng mga Dapat ba kay kuya ko? papaya. sa tinibig ng tupan ko. Hindi ko tigap na. Yung United sa dalawan.
Yan ako, makita lang na ano. Uni, di mo nakamakarin yun. Uniyo. Ano yung makakainin sa ro? Hindi mo po sa akin pala. Pato ni, maganda no. Ito mo. Hindi pa na ito. Alawin ko na. Hindi mo lang ah! Hindi pa nga niya, pag naglaki yung pa niya. Ay siya, malugan ka niya. Sabi, salmura, ba't sila salmura? Salmura. Gusto ko yan, butog na kutna. Pirmi siya yung permisin na dyan. Pag natawa sa baka. Kapag yun yung nga. Ano ah? Oh, dami ni Pop. Saro. Gadan saro. Na daw, di road. Kasi sa mga pinaglalay pa sa mga kapi mo. Pay! Pati pa sa mga Uniyo. Uy, din ba din, nawang git ito. Iska rin, no? Maganda na, ano? Kita yung shata, ano pa yung videos ka? Nag-brush ka din? Utang hayop, mapatrik-in na. Ikiga kong hayop. Kasayaw pa sa nang dikunta. Kaping duglagon. Face mas kinapay, tapi may gumaray. Iyo, Hindi ka pangarap na mga... ang buhay na, hindi. Hindi mo. Hindi mo ang gano'n. Ang dati di mo naging mabuhay. Baka lang kayang ikaw. Kamunta pa na Ilaw, si Saro. Ano ka na? Ay. Awas na no. Bukol na ako. Sige. Nagawang ka na ko sa ano. Basta ang pramurti. Tawang kami tamang kabang lang. Nababok ka mo na. Na nangyayari na. Ay, hindi matabag mo na, ano? Roger. Yung sundalo na yung malakas. Oh, hindi ka. Hindi ka. Pakalak sumisibit dito. Uring kita na ako dyan yun. Pio, hindi na Pio! Ano na ni Pio? Ano ba? Bye-bye.
Nakagawa ko kumararaw. Alam mo talaga kayo nag-aaragang ka, nakaragyan. Wala. Uy! Piray na. Oy, piso ini ba ko? Gago ko. Ikaw? Uy, daw si Dabang. Putang ina. Uy, si Lodaudo. Paulan mo. Ano ko? Ay, tinagpako ko ka! Ano gusto mo? Ha? Depende ka na rin ano, DB? Ha? Depende ka rin, DB? Nila. Wala nang star sa dito. Kumilit ko ba? Baka panahin ko. Hey! Tago ko na naman! Jeez! Matimayin ako! Tago ko na naman kasi para Utang na pa din ko. Tago ko na Ano naman! daw higdaan ko? Di makakuha pa daw sinda. Nine. Bakit makakuha pa daw sinda pag naligda ko dito? Sige na, huli nga. Bakit? Yun na! Kasi nga da, pumunta naglag ako. Ginito ka na, Re! Yun na ako. Oo. Ang unang hayop kayo naglag. Visit. Pag anak kong hayop, nagurigda pa akong hayop. Balday. Visit. Pag anak kong hayop. Huli sa likodan! Bye-bye. Sura labaan. Salamat sa mga. Ulap-ulap ang hayop. Susunod. Bok, ano? Ano? Ah. Ano mga dito? Itman! Kayaw. Yung pa, yung pa. Yan ako, pwede naman siya. Ano pangalan nito sa rol? Ito, panito pangalan ka sa rol. Ito. Ako. Yes, ito lang. Gul. Ayaw ko na nila ni Buno. Ano? Oops. Kaya na naman ini. Bang, bang. Okay. Abusir. Kita nga. Hayop. Pistol mo lang. Hello? Abang nini. Abang nini.
doon, makayakuha pa daw sindat yung pag-inigdang ko eh. Ilan mo ha, Pat? Wala, nakakarabang na. Oh, Pat! Ilan mo ano makakuha pa daw? Nakakuha pa yung tweet. Nakakuha? Yung nakakakuha pa. Nangadot ako ng tabo. Ay, sinusugot mo pa. Eh, magsakto na nga niyo. Sinusugot na ako ba na? Oo. Uy, may ano ka? Pino! Pino! Diba kang totoo ka? Balik ka dyan sa Piso ang Pero nakamakro. may nakamakaro. Interview na nga, you. Ang tiyan to. Ang tiyan to. Ang toto. Mayon? Kabalang umutrap. Kumusakan ka kayo? Niyo. Down kayo! Down! Ako lang gusto. Oh, Pat! Bibi! Ay, putang inang tol ako. Ay. Alam na ko lumumpat. Kapayo ako nga. Ako. Wala, di ba? Ayok ka. Ako. Kaya siya pa, sigpa. Madala ko rin ako. Pati ako. Ayaw na taro. Udaw, taro. Putang ina pati. Kahit magpunta ko. Sabi ko, putang na akong pali naman ang yung Magaganda. kaya. Hindi na ako kailangan ng bubo. Wow. Bubo mo sa Oh, Diego.
Ano? Aray, kung ano, dapat. Dapat ay nagpatutok na yung ay na. Ang iba na Ay, tapos na rupat. ano? Ay, wala, wala. Uy, wala mo ba Uy! Ay. Uy, yung shot! Okay ako sa loob! Woo! Hello, Miss Silvie. Iwan lang ang pangalim. Reload na tao. Ang galing. Ang ito. You go!
Really? Really? Oh, you... Kung ganita, wala, may... Bago yun ako nagdi. Yan, Ray. Unahin ko nga yun. So, kung dito ikaw. Oo. Hindi ako totoo. Sarapit. Pag nagpanalangkod ako, dahil nakatang-tao. Tapos ang payo mo. Pati ka. Tapos ang payo mo. Computer Mali 2 ka lang naman. connected. Computer 2 previous version. Kasi bago lang wala. Matako. Wala ba naman? Yan. Ray. Ganun mo ba? Ha? Uwi na, ikaw na nagbalik. Yung, sige. Ayaw. Bawas. Nung hindi siya dati sa may hunuwi kang ano, paligid. Parang yan, lumayo-layo ka, boy. Lumayo-layo ka, boy. Atang sige, boy. Ito. Ayun. Uy, sige mo no. Yung pala, limon? Ano, nakit mo? Tsaka, ini. Ano ito pati pa ito? Ang mga pag ginagawa ko na kasi bago kakain ko. Yan na. Hindi, okay na naman. You know, Master ko. Ito! Matayo ka. Mataya ka. alam mo pininakit sa bayan. Barak. Barak ito, barak.
20 years. 20 years kang buto. 20 mo nga, hindi mo out sa 20 years. Sige pa. Sorry. Alam mo, 20 years po. Iba na Sige, makuha ako. Nakatik pa ako. Sige. Ipalin mo. Ipalin mo. Sige, agad. Oh, Sige, good. Nice one! Ipalin! Ayan! Magluti, meron ko yung rugby. kung glass ka ba ka na ano? Sis! Ano, matig mo ka. Say, nan na. Hindi, mas napapin. Sabi lang, Oh, hindi siya dua. Sida. Abang. Sida, wala daw. Boxing ko daw. Ayo! Utang ina Patrick na! Nagtab ako! Nakaaltab swa! Yung... Computer 2. Connection lost. Nakaaltab ako nga. Ah, tangina. Ito na nag-uwi. Balik ka na dyan. Meron ka ba? restart ka to. Ay, doon. Eh, ano mo sabihin sa mag-iapos ka? Dito na sa ng tao. Tra-tra. Nasa ano? Bak, uminayrok na dyan. Inayrok dyan minsan. Baka na ako sa DL. Kaya na si Lemon. Papel, sugo na. Kaya baka mag-isip. Dahil wala pang bulo. Luwa-luwa siya na. Magkano mo? Oy, sita taon na ako. Pinatawad. Pinatawad. Oo. Mag-isip na ako. Paano mo? Alam mo lang, may Luis na. Ay, yung katakoy mo sila kayo, ma. Ay, kapos na. Wala. Diyan may napasada, diyan may napasada. Hindi ba? Ano ka naman yan? Now. Balik ka na! Kaya. Sa platform, agad naman sa Harap lamang na yung Patrick. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ayun. Pati, ikaw, mababangat. Para tuwid yung garuyin si Juan. Matawid ka ba dyan sa mukuli na ayaw? Ay, yung taon. Ay, yung pamutok, no? Wow, nabuhok ako kaya. Panood kaya, may mga itman. Ay, bago ko po, kakarit ng mga itman. Sabay, sarap. Nag-iba, siguro buhatin yung dito si Bulao. Hoy, maribuho pa mo dyan si Bulao. Dumadong ka mo. Ay, Bulao, ba't iba yung kapatid sa sarana? Bulao. Bulao.
Oy, paano na? Paano na? Isilip mo? Wala na Ano ako. nakakol kayo din yung duwa? James Reid. Nakakol kayo din yung duwa pa? Kaya naman, yung kasaro. Ko na dali na king gagad din. Chapter mo A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. A, B, C, D, E, F. Dahil isirot niya sa open to the part. Kung bakit kasi ang patas, paano mo ito Pero ko na ito si Bulang. Ay, wali. Papawi ka. Wala na na ako. Kapan? Kapag nangay, kapag nangay, kung tigas na ngay. Bakla kami. Paano nga ni? Sige. Paano? Paano? Hindi ko nilagyan. Paano? Lapit mo nga May ito. nag-isip. Daw, papigan eh. Daw, sabi ko na. Direct mo lahat yung buong. Nagkala ko yan na kay Ana. Technical problems ko na. Sabi ko ka na. Wala na nga na. Wala na nga na. Ano? Ito ka ba? Get power. Get power. Paano nga? Tawar ka na eh. Ano? Tawar ka na eh. Gary. Hindi kayo magkawagaran si Bulaw. Pag-juice na. Matan din ka magawa. Bulaw, when Jimson, together. Ano mo sa ba rin, Mark? Sabi, nakakatawa na ako yung kasito. Ang kainin, ang bagay. Di ba ako nakulitas bagang pinalibilaw? Ito nga, ikaroon ko si Jimson nakakarag. Tingnan mata mo. Pero puro pang hindi. Nagkailan kaya may Kung nasi pa akong hayop. okay. Okay. Ang buloy talaga. Paano man dapat? Hindi siya daw agad. Balik kaya mo. Dako, walang gaya. Nay, No. ano? Ay, alam mo lang ako. Nakatulis na nga din. Nakikiga ko. So, okay, pwede pa. Baka largin eh. Matubad na ako sa mga kailangan. Gago, naglulot ang libo. Ano, wala to si Buk. May mga pupili ko. Kailangan. Wala mo na. Busy. Ako rin sila. Wala ka lang. Mungguloy na kaya. Hindi daw an. Kaya alam ko na kaya. Tataw. Hindi ako nakakalimutan. Buwis. Sana mo ba? Ikaw, inarot kasi. Dog, kapi na ko natin ni Apiroton. Ay, kung ako lang yung Hindi pa ipagabot. May place. Ang ina ng hitman, ha? Hindi pa placement. May base script. Ano kayo nga pa kayo mo, Jo? May yabi tubos. Apo kami yan na yun. Para mapilig ka base script. Yabi tubo. talaga. Lies. Tagoy. Kami daw din. Oh. Kamot ko mo dyan, tikot na ng buhok. May flamethrower na si ano na yun. Di tanong, Kakakod ka mo siya na ka. Ay, ito ba siya? Galit. Kasi kasi pag nakula niya, iyo. Paano ito na ganilor? Witness, please. Da. Mululaw
ang sa'yo na. Ano ko nga ito? Iya di ako pa dito. Huwag yung punta sa may reflection. Ano ka to? Sa simalibot ko na ako ng parang kita mo tayo na nag-city. Ay, sorry. Buta pat nakigsabay, ni pat na kwarto, kasi ning muhing ini, hilog, Muhaw mo. muhi. Kasi ang mga No. dito, Ang masama ka eh. ha? Tapos sa part, ayos na. Ulit na ako, boy. Mali po to na. Ano ko na lang yung Sulemon, day, magtakot sa kuya, Sulemon. Sabi ko nagpalag. Tagay na gayon din niya. Sabi ko paano ko sa iya, ayun nila. Hindi kita magpalabot para ito yun. Punta ka. Gagawin mo nga yun. Saro. Kailan ka to? Maka. Wala na. Okay, ganun pa ang ulo mo eh. Paano na lang ba? Wala na niya mo na nagawa. Hindi na sa ko. Hindi nga, isa sa duwa pa ka. Uli sa ko. Yan sa ko sa duwa. Sa duwa nga ayub ko, hindi sa duwa nga ayub ko. Sinapin mo kayo. Kalabang ko. Yan. Ano man yan? Puta, Uy, paro. ano naman? Uy, sige, sige. Punta na kayo. Hindi ako marunong. Hindi ka na ano. Putaw yan naman natin sa duwa ho. Putang nga yun, kinakigsabaya kayang dungan. Puta, Puta ka trek na, ayip ka na, binggang pakitaw, istampang yudi ko. Help! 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 Ganda na doon to. Naduwa ka. Lahat, nandiyan din ako putang binili ko, hindi pwede. Iyan na cart na, tapos yan na no, ayip na. Pero pa ako mga ayip na. Come on, baby boy! Stand up! Wake up! Kaya pwede sa duwa. Gandang kadalong, nabutang ayip yun. Yung gusto ko rin pang tawin. Nakukotik sa mga... Ano mo na, Jeep eh? Nasa mo na. Jesus, good. Hindi na ay ba? Medyo ako nag-live na. Uy, yan pasaro, yan pasaro! At nakakon, bibi, ayip na. Ay, na to. Kapay, nasa card. Oh. Kapay, uli na si Lemon, no? Sa DB. Nag-live na si duwa. Sino yung si Lemon lang, ito na? Gusto na lang tulad na si Plan. Boss. Yeah. Ano yung mate yung lahat? Ano sa mga kapalagan? Putang inang nilaglayak na naman na hayop. Talagang nabuhay. Hell, shot, mother! Sumushi daw, tapos ano, super, hindi naman ang lupit-lupit ba punta?
Ay, putaw ni Sulay mo nung. Guys, Uy na. basta ka na. Ano, boy? Basta naka... Robot pala dito. Man. Bakit ba naman? Oo, iba naman ako sa tayo. Napigyan na tao ah. Sayo-sayo ka pa. Bang! Bang! Let's go ka! Bang! Sige na. Ikaw yung mga yan. Ano ka din, no? Dua. Sige. Kaya ay na taro. Bakit tapos? Ano ka abuta ako dyan, ako nga yung madal. Ako po trip ka mga inayos. Musyo-musyo. Luya sa musyeng saro. Hayop ka? Yun yung gapit sa kuya o iningayop na inyo. Yun hayop na yung nagapit sa kuya hayop na. Yun yung hayop. Bilang naguda ako nga. Shish! May sukart to. Ay, meron bili. May sukart. May sukart. Ito. Nice one. May sulimon. Yung mga guys. Dakong foods. Putang Musika ina. lang utak, eh. Dakong foods. Kamu na ba natin pili muna yung pang kanduhan? Pang mga naman yung kanduhan. Dito ka, Jimmy. Sama na ipagana ko pa nga pinapalangan. Hindi, sili mo na ako sa likodan. Sa likodan. Yung gano'n sa loob ng body. Fuck you, bro. Ang ina nga. Balik dyan, Beng. Yung matibig naman. Balik ka, balik ka. Sabi mo malik kaya. Ay! Yan si Saway. Orange, may dako na siya yun, ah. Gusto card ko. Uy, si Col. Putang huli oh. Naman ano, ubus na no. Ako ang dadan. Pwede pa man. Nag-shoot ka sa kanay doon. Yeah. Andito pe. Hey! Doon tayo! Doon tayo! Doon tayo, Suway! Doon tayo! Gago. Sumpad yung ano. Napayo ko pa ang nagaw. Upol mo sa abot, ha? Ninaw. Shish! Cheater ako! Puta, nagtag ako, boy! Tingnan ako yung papatis. Ito. Pero ang ayok ko. Meron ba pa daw? Ganun sa ayok ko. Ito na sa card. Ito na sa card. Bang! Bang! Card na sa ayaw. Lagi. Up. Naglag. Up. Lagi daw. Pusi utak mo, boy! Bang! Bang!
Balo-balo. Mapala ako dyan, Red. Mano, United ko din sa ulo to. Sus, Lilay, si Pogi. Right pa. Dito pa bakal ko lang dito mo. Yung tapis nito, ano yan? Umpisa na. Ang magamit-gamit na lang na yung yan ang mag-platform. Nino. Bawan. Sheesh! Dito. Ay, naku, mga buhay Mm, yun air siya! shot. So good. Pumili ka dito. Ay, nalod! Uy, hindi naman ang bakal na karat. Matiya ba yung sisor? Ito, Amo, makatukaw? si Mushi! Amo, makatukaw? Bubo! Amo, makatukaw? Oh, sige, good! Daon. Gabi. Ha? Alam si Lima pa dyan na. Pa dyan na, nagpalang dibi. Pagkalang dibi. Down. Hindi ako matagapod ako. Ano? Ay, sige. Down na, down na. Hindi ako. Yung wala. Nahulog pa. Sayang, sayang. Ikot! Dala, sige, cute pa eh. Uy, mayroon. Pero di ba, dala ko sa'yo pa yung doon. Jipe! Yung wala mo kayo, no? Di pa kayo sa dawa na. Pat sa katong maligipat si building sa building si Mushio. Jump, jump, ano. Tapos na, dito. School ako mo. Hindi na makakapagpapag. Hey. Kanya sa taas. Nandiyan si Mushi sa taas. Dala ko na. Down. Yun na. Hoy! Abang! Abang! Eh, sinaras ko Hindi ba? ako din mo na first of all. Pero, Naka-saving streak na lang ako sa naman ito. Ang strict na eh. Isunod-sunod ang card nitong Mushi. Mubuli nga yun. Ito si Mushi oh. Paano ka? Pwede ka Mushi. May dog, may bibinaan. So, balik. 58 secret pala ng may TV. Nag-team siya no si Lemon no. Uy na. Di mo na akong biwan ng jeep eh. hindi na ako, hindi na ako. Putang ina, uni na pala digdiyo. Hindi na ako nakaan. Bako uni si ano. Kapit na. Good. Yo, hindi na. Unis ako si ano, si Mano ka kay Ring Ring.
di ba ring-ring, takbo ka na. Utang ina talaga. Farmer so correct. So farmer. Mabuhay ang mundo. Skin ako man. Ang pinaka nito. Wala to, yung balog-balog na to. Si ano? Si Tuwa. Bawat si district ko nga. Hindi ko sa kaya nga. Balik doon. Ito. Grabe. Alam, dito. Hindi na pala, no? Nandili sa Reb. Reb. Wala ka sa ulit. Uy. Baby! No, may COVID-19 ka. Umuso armor mo to. Barya. Higo. Higo. Computer 4 is still. Ulo, hindi mo may gupit. Buko ka. Ano ba eh? Kung di ba kasi get go do. To. Siget go do na di ginagapon sa may ano. Hindi ko na Tama na. Gumawa ka. Gumula ka ni. Kahit magtulong-tulong pa kayo dyan mga putang nila. Hindi na ko mailigo. Sugo doon! Kayo pa, isipin. Ano lang bala ko? Ano lang bala ko? Ano lang bala ko? Ano lang bala ko? Dadan! Ano lang bala ko? Silay mo no. Yaman. Tignan ka tanga. Ano lang bala ko? Ano lang bala ko? Ano lang bala ko? Ano lang bala ko? Tama na. Sino ba yun? Sure, sabi mo sure ka. Ika naman eh. Sure. Wait, let me change. Ano, let me change. Mario, mas skinny ka na. Mas skinny ka na. Ay, diba rin. Naman. Ano nga yun pa? Ano na lang mga ito. Sorry, tumit pa lang ba? Ito. Tupay dapat. Ha? Tupay. Baka pag madog ng patnight ko nung isang banil mo, kaya mo ka ng 14 ano mo, mais ng paati na. Sabi yan eh. Abang lusot sa naka. Ano na, doon oras? Alas 10 na. Ano, gano'n ko pa? Computer 4 is still. 3-5. Ano na yung bala ko? Ano na yung bala ko? Ano? Ano? So, small lang nga yun. Hindi ako may panumahin. O, pag nagpadila kayo nyo,
Hindi na, karo. Pati nag-free pa Three, yun. two, one. Nakuha ng kape? Ako nagbinod, tapos video, Ito ah, ito ba? Ito lang. Kape na po. Ay, ito pure. Ito practice ako rin. practice ako ako rin. Ano na daw pala ko? Kami naman na hayop ka. Sumabot sa baba. Ano na kanit pang bala ko pero? I-practice na mga hayop. Hindi nagtago. Ako kanina magpakas ka. Ha? Kanina magpakas ka. Ano na pala ko? Ito mo naman, eh. Ay naman ito yung magpakas ka. Alat pe! Nakamang ko nga ni. Ikaw. Puta ka trick na. Sinigala, bandig yung duwo. Pat! Pat! Mari ka, Pat! Ay, ito, pre. Mari ka, to. To. Bili ka sa loob, to. Bili ka nga, mag-love ka. Mag-love ka. Mag-love ka. Mag-love ka, mas ka. Gusto mo? Mag-love ka, mag-love ka. Mag-love ka nga, ni. Yeah! Mag-love ka nga, ni. Mag-love ka. Hindi mo na pala ko. Uli mo, taka mo. You know. Labin mo, labin mo. Ay! Ayaw! May bumbay. Tago ko, wala. Madre na rin ako. Ano na? Pasabog na. Ayos, taro. Yan. Ganun. Ganun ka.
pa. Tama na, sa lang mo din. Istingon mo to. 2B, 1 to. Lahat talaga ko. Live na. Download ka. Dahil na magdadala ko. Lalig mo galing to. Ginon ko na ito. Supply you. Yan o, madulog pa na sa kuya. Inisipdi ko, rank na boss. Ano daw supply? Baka yung galing sa doon. Alam mo. Nakaanin ka pa Pero, rin. ay, ano. Kasi ka pa rin. Ano? Uy, wag ka na rin yan. Gusto ko mag-stop. Alien base, good Peter mo na-stop ko. Kumain na kayo, matin ka, masama mo ka. Pero ako, may disco ko bakit? Okay, base naman yung ako. Bumunga ng kape. Ano siya? Pero kapag natime ko na, wait yan, Rita. Sige, good mo kape. Lamuso ko ni Pio. Lamuso. Lamus. Lamus. Putang ina yun na naman si Duwan. Iya. Ano? God mode. Wala na ako. Paano ka tapos Ilang mo na Ano na sila kuya mo? Kaya daw. Palagi na na-coach na
Pasahan. Yan na gawa. Kinche. Ano na sana? Black and white. Ano daw to eh? Black and white. This. Tawag, nakakalak na. Ay, sorry na click. Lapit. Sorry na click. Ano ko nabasa yun? Ano lapit? Last na lang kung mabuhay eh. Ito, yung sa pinakababa. Ito, umuwi. Ayusin mo. Grabe. Ano ba yun eh? Raincoat. Rings. Pangong, masyado. Ano yan? Luri click. Pero siya. Hindi ko magbibigay ng notebook. Daw, pabalagan ka pa. Daw, pabalagan ka pa. Daw, pabalagan ka pa, pe. Tumababad ang mga tao. Hindi ko na nakatulog. Hindi ko na magpaaga. Hindi. Pabalagan ka na, pinili ka pa yun. Wala ka. Oh, shit. You can. You can. You can. Oh, like white. White na. White color bullets. Tupi, yun rin naman dito mga tupi. Pati na ako. Push. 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 May push pa yung well, baka. Ay, sige, sige. Wala ka lang ito. Tama yun. Tumatawag ka na sa HP lang sa aga. Pagkali guys nila. Para kasi ko ako. Nawala na yun ko. Ay, ang balik dyan na. Nawala ako sa to. Okay man. Tag gamit ang ano. Ay. Iyo. Ito ko lang, ano? Pero ano na ulos to? Ang sito. What's this? $20.25. Good evening. Ako na text mo gamit ko. Wala, ako. Nagkakon mo? Uy, gamit mo. Yung kay Boto? Ang ina mo nga. Napuno na akong face. Out na. Open. Ibang soba. Siglaw, say mo. Kaya tab. 44. $44. Good evening.
sa ulit ko para si Tito Garabo. Kabila ka kay Jeffrey. Libre! Bumalik ka na! Libre ang gawin ko. Bumalik ka na! Hello. Ano nagkakara doon? Si... Opo, kami kong katugbo. Ito natin ka. Uy, ako na sa'yo. Ikaw ang nagkakara doon mo. Ikaw ang pinadala ka ni Rio. Kulay ka ng badaw. Sila, yan ang pangalan. Sa kulay, ano ang badaw baro? Pang ano ba ka? Pero Di ba na daw suka kung ako sa bawat ka lang sa sisi. Arin ko to kulay? Bukan, sarukan. Kuya na, kuya na. Kulay? Ito saro, ito saro. Kulay? Pagkiling duman. Sunod ka no. Sa katangan ni. Kuya na, kaya tangan. Ito? Oo, ito na ko ba? Oo, pangat na ano daw. Ano yun o? Siguro ba tayo kung ano kung daw? Ano to? Wala kaya? Ano to? Paano mag-isang? Reload! Ah, pag ma-reload. Yung kami, tamang may. Puta! Pati way na kailingan. Alo! Kaya pasalit sa loob. Meron pala mo ba yung tulaga? Alam mo ito kaya na yun. Ano pa ba na?
Nag-gets ayo. Nalapit ko yung naman nila. Ito kami itong kuna no. Kuya na lang. Naganda na to. Mark, kinala kita. Palag. Ano? Palag! To, naganda na to. Lalaban na. Uy, lalaban na lemon Ako bigat. yun, mura ko no. Ha? Kunin lemon. Gusto ko na nga. Ingay kahit na. Eh, ito itong nag-random sa kuya. Sige, pag-isip na pagkada na. Dinagos niyo na lang. Bakit daw ba? Ano, Okay. may tutulagi ah. Ako lang ang mga kasali dito. Yun eh, yun eh. May yun eh, may. Oo. Lahat. Kahit kung ito, bakit susubuhan ka na? Lahat. Sino kung gano'n din na lang? Ano yan? Jelly. Magkagawa ka giraray. Iyo na lamang. Magkuha ka giraray. Alo? Hindi ko matigaran no. Sakit ko. Mga bakalan sila. Ay. Ah! Alo? Kinaya. Kakalaw ko pa natin, nagbaktulosok ang hayop na. Sila niya daw. Ulang! Awan! Ginaway ako sa hayop. Si kakalaw ko pa sa hayop. Ulang! Nagbaktulosok ako.